Set para sa kalusugan. Mga kapanyawan mula Luzon, Visayas, Mindanao hanggang sa buong mundo. Narito na ang palatuntunang kapupulutan ng aral, gabay, paraan at mga impormasyon na makatutulong upang tayo ay magkaroon ng magandang kalusugan. Hatid sa atin ito ng SED Marketing, ang tagagawa at tagapamahagi ng ating mga produktong herbal na talagang nakakatulong sa ating katawan, gaya ng ating SED Panyawan Plus, SED Panyawan Garlic, SED Kogon Herbal Capsule at ang pampahid na oil na talagang maganda sa kalamnan at kasukasuan, ang SED Liniment Oil at ang pinagkakaguluhan ng mga mahihilig sa kape, ang SED Panyawan Coffee Mix. SED para sa kalusugan, SED para sa kalusugan. At ngayon, ating pakinggan ang ating palatuntunan. Hello mga kapanyawan, sa magandang araw sa inyong lahat at welcome na naman sa ating pagsasama sa ngalan po ng kalusugan. Ito po si Mr. Panyawan at welcome na naman po sa ating SED para sa kalusugan program. Isang palatuntunang hatid sa atin ng SED Marketing, ang tagagawa at tagapamahagi ng ating mga produktong herbal na talaga pong napatunayang mainam, maganda at talaga pong nakakatulong sa ating kalusugan. Sa ating mga kaibigan dyan ngayon na meron pa pong mga iniindang mga karamdaman dyan, pakatatandaan mga kapatid na meron na po tayong pantulong sa inyo. Ito po yung ating mga produktong herbal na gawa po ng SED Marketing. So mga kaibigan natin dyan ngayon na meron pong tinatawag na problema sa kanilang mga health, meron pong mga produktong herbal ang SED Marketing na napatunayang mainam at nakakatulong. Yan po mga kaibigan ay ating SED Panyawan Plus, SED Panyawan with Garlic at pati na rin po itong ating SED Kogon Herbal Capsule. Meron din po tayong pampahid na oil mga kaibigan. Ito pong ating SED Liniment Oil. Napakagandang pampahid po nito dahil po ito po yung may taglay na init, lamig at anghang na talaga po makakatulong para po matanggal yung mga pananakit, lalong-lalo kapag tayo po ay biktima ng mga rayuma, mga pananakit ng ating mga kalamnan at mga kasukasuan. Meron din po tayong napakaganda at napakainam na kape. Ito po yung ating SED Panyawan Coffee Mix na kung saan po mga kaibigan ay napatunayan ito pong kapeng ito ay talaga po nakapagdudulot ng maganda sa kalusugan, pagpapalakas ng ating immune system, nakakatulong din po maibsan itong ating mga karamdaman. Ang ating po mga produktong herbal sa SED Marketing mga kaibigan, aprobado po ito ng Bureau of Food and Drugs at ito din po mga kaibigan ay napatunayan na ng napakaraming mga Pilipino. Ngayon po mga kaibigan, pag-uusapan po natin ito pong bato sa abdo, mga kaibigan. Kapag tayo po ay meron pong bato sa abdo, matinding sakit ang nararamdaman po natin sa may kanang itaas na bahagi ng ating tiyan. Sumasakit din po at itong ating mga balikat at likod. Kung minsan po mga kaibigan sa tindi ng sakit, tayo po ay nagsusuka at naduduwal. At kapag medyo severe na po mga kaibigan, pagkakaroon po tayo ng paglalagnat at panilinaw ng ating mga balat. Ngayon po mga kaibigan, ang sanhi po ng mataas na o shall we say itong tinatawag nating bato sa abdo o gallbladder stones ay pagkakaroon po ng mataas na kolesterol sa abdo, kakulangan ng paggalaw ng gallbladder at labis po na katabaan o obesity, at mabilis na rin po na pagbaba ng timbang. Yung iba naman po mga kaibigan na nagkakaroon po ng diabetes at kasaysayan ng pamilya ng ganitong klase ng sakit. Ngayon po mga kaibigan, ang mga paraan para matanggal po itong tinatawag natin na gallbladder stones, una nito itong tinatawag po nating operasyon o cholecystectomy. Ito po yung pagtatanggal po ng ating gallbladder sa ating mga katawan. At meron din po mga gamot na tinatawag po na maaaring makatunaw ng maliliit na bato. Ngunit maaaring tumagal ito ng 2 taon at posibleng bumalik yung mga bato. Ngayon po mga kaibigan, may tulong po ang ating SED Marketing patungkol dyan. Kung sakasakali po tayo po may gallbladder stones, ito po ang ating SED Panyawan Plus Mangosteen. Napatunayan po na ang SED Panyawan Plus Mangosteen ay nakatutunaw ng bato dahil po ito sa tulong ng mangosteen at ng Panyawan herb. Kaya po mga kaibigan, kapag tayo po may bato sa abdo, mag-SED Panyawan Plus Mangosteen po tayo. Mga kapanyawan, naway meron na naman kayong napulot na kaalaman sa ating palatuntunan. Laging tandaan na hindi natin kailangang ranasin pa ang pait ng buhay dahil lang sa karamdaman. Tandaan na mamuhay ng ligtas at may depensa sa pamamagitan yan ng mga produkto ng SED Marketing. Ang SED Panyawan Plus, SED Panyawan Garlic, SED Kogon Herbal Capsule, ang SED Liniment Oil at ang SED Panyawan Coffee Mix. Mga produkto itong napatunayan na nakatutulong talaga sa ating katawan. SED para sa kalusugan. Hatid sa atin ng SED Marketing. Maraming salamat po sa inyong pakikinig.